We have more than 200 caves. Siyam yung available na po pwede nating ma-explore. Yung kuweba na nasa dulo ng boardwalk, yan yung unang nakita nila Dr. Robert Fox nga na napasabi siya ng I hit a jackpot. At doon na nadiskubre si Tabon Cave, yung mga labi ng pinakamatandang tao sa Pilipinas. Curious din ba kayo kung ano pa yung mga lugar sa Palawan na pwede nyong puntahan na siguradong kapupulutan nyo ng aral at excitement? Nag-uumpisa pa lamang po tayong mag-island hop, pinuntahan na po agad natin yung pinakasikat o pinakatanyag na isla dito sa Quezon, Palawan. At ito po yung isla ng... Dito po, marami na po ang nagtanim ng mga punong kahoy ng niyog. Dalawa lang talaga ang natitira kasi sa sobrang lakas ng alon tuwing may bagyo, tuwing December. Malaki talaga ang alon kaya yung dalawa na lang talaga ang pinakamatibay na natitira dito. Pagkalagpas ng mga coconut tree, ang ganda ng bahay, oh. Tingnan nyo itong nakita natin, may beach! Handa na ba kayo? Dahil hindi lang tayo basta magro-road trip, dahil magbabalik tanaw din tayo sa ating pinagmulan kung saan matatagpuan ang pinakamatandang tao na nabuhay sa kasaysayan ng Pilipinas. Good morning mga kapo! Welcome muli sa ating panibagong motorcycle adventure. Nung nakarang episode ay nag-explore po tayo dito sa may Puerto Princesa City, Palawan at binisita natin yung underground river. At hindi lang yon, dahil pumunta po tayo sa pinakadulong parte ng underground river na bibihira lamang pong mapuntahan ng mga turista. At ay pinakita ko rin sa inyo yung mga pwedeng gawin, katulad ng opening ng Pearl dun sa may Earl. Nakita nyo naman, tayo mismo yung nag-harvest mula sa may loob at naging finished product po. At hindi lang yon, natikban din natin yung Chalong at pinuntahan po natin yung isa sa mga underrated at tagong waterfalls sa may Puerto Princesa. At ngayong episode naman po, dito po tayo magsisimulang mag-explore sa tinatawag na Napsan Beach. At dahil nandito na rin po tayo sa mismong Napsan Beach, bibigyan ko kayo ng konting ideya na itong mismong lugar na kinalalagyan natin, hindi nyo po kailangan magbayad ng kahit piso dahil napagtanungan natin sa mga lokal na open po ito for public. Ngayon kung pupuntahan nyo to at dadayuhin nyo rin at mag-outing kayo kasama yung barkada at magpapamilya po kayo, yung mga pagkain, yung mga basurang dala-dala nyo mula po dito ay dadalhin nyo rin po pabalik kung saan po kayo nanggaling dahil napakaro lamang po at wala pong maglilinis dito. Kanya-kanyang linis po kapag pupunta kayo sa mga ganitong lugar. Hindi lang po dito sa may Napsan, pati na rin kung sang lapalok man kayo mapupunta. Ugaliin nyo na po na ganun. Clean as you go. Wala po kayong iiwan na kahit isang bakas na basura. Dahil kita nyo naman, napakaganda ng kinalalagyan natin. Para magkaroon po kayo ng idea kung anong itsura ng buhangin nila dito. Ayan. Pino. Kahit hindi po siya puti, magkahalong gray and white. Pinong-pino yan, no? As tingnan nyo, may mga maliit na rock formation dito sa Napsan. Dito ko na po napagpasyahang magmotor sa tinatawag nilang Napsan Beach dahil itong mismong parte ng Puerto Princesa City, Palawan ay bibihira lamang pong mapuntahan dahil itong nasa ating likuran, West Coast na po yan. Kaya pag dinire-diretso nyo po yung dagat na yan, West Philippine Sea na po yan. At mula po dito ay magmomotor lamang tayo, magro-road trip. Titignan natin kung meron tayong makikita mga unique na pagkain, mga tanawin. In total, wala pong magiging plano, kaya sana samahan nyo ako sa gagawin nating road trip dahil itong mismong ruta na gagawin natin, ito yung hindi pa natin nagawa dahil West Coast tayo mga kapula. Mula dito sa may Napsan, pababa po tayo ng Batarasa, Palawan. At para po umpisahan natin itong ating masayang adventure mula dito sa may Napsan Beach, ano pang hinihintay natin?
Let's go! Magsisimula na po tayong magmotor mula dito sa Napsan. Matagal-tagal kong pinangarap na madaanan itong ruta na ito dahil ito yung ruta na hindi po natin nadaanan nung unang pagbisita natin dito sa Palawan. At dahil nakabalik po tayo, ito naman yung magiging ruta natin. Napakasimple lamang po ng paksa o tema ng episode na ito. Magro-road trip lamang po tayo. At kung ano man yung makikita natin, ano man yung madadaanan natin, ay yun na po yung ating aalamin. Para magkaroon po kayo ng idea, yung ruta natin, ito po, i-zoom out ko po. Ayan. Ito po yung mismong mapa natin, no. I-zoom out ko ulit. Ayan. Ayan. Teka lang, para makita nyo yung buong mapa ng Puerto Princesa or ng Palawan pala. Ayan. Dito tayo. Mula sa may Puerto Princesa, nasa West Coast po ito. Ito ang pagdadaanan natin. Yan ang magiging ruta natin. Kasi itong nasa may taas, itong wala sa ruta, nadaanan na po natin yan. So ito yung ruta natin. Yan, for Puerto Princesa, West Coast. Tapos tatagos tayo sa may gitna, papunta sa may Brooks Point. Napakaganda talaga ng mga kalsada dito. Ngayon hindi natin kailangan magmadali dahil road trip lang tong gagawin natin. Ang ganda pala ng mga kalsada dito sa may West Coast ng Palawan. Ano nyo, halos tayo lang yung nandito. O, di ba? Uy, teka, ano to? Aba, tingnan nyo to, oh. Ewan ko kung nakikita nyo yan. Uy, mayroong daanan pa baba. Ayan, oh. Meron tayong nadaanan. Siguro mga wala lang 2 minutes. Nandito, ito yung main highway. Tapos may maliit na falls. Tara, silipin natin. Hindi naman tayo nagmamadali. May falls nandyan lang sa gilid. Iiwan lang natin yung ating motorsiklo at lalakad tayo siguro wala nang 1 minuto. May hagdanan naman po. Napakalapit lang nito. Maniwala po kayo sa hindi. Pinadaanan lang natin ito. At dahil hindi po tayo nagmamadali, tara, tingnan nyo, meron na ditong mga, ewan ko kung batis ba to o parang parte ng ilog. Ayan, may mga umaagos na. At hindi man lang tayo umabot ng 30 segundo, eto na, nandito na agad tayo. May nadaanan tayong parte ng ilog o batis na hindi ko alam yung pangalan. Tingnan nyo. Kahit hindi man natin alam yung pangalan ng falls or parte ng batis o ilog man tong nasa ating likuran, sigurado ako kapag weekend, Sabado o Linggo, dinarayo po ito dahil may mga hagdanan po dito pababa at hindi nyo na kailangan mapagod. Napakalapit lamang po sa main highway at nung nadaanan natin ito, hindi natin pinalagpas. Tingnan nyo, ayan, may maliit na parang pool sa gitna. Pwede kayong maligo, pwede kayong magtampisaw at kahit alam kong tag-ulan pa rin, tingnan nyo, pakiramdam ko, summer na summer pa rin dito sa mismong lugar natin. Ayan, Ito yung itsura ng pinaka-munisipalidad ng Apurawan, Aborlan, Palawan. Napakasimple lamang po. Uy, may mga paninda na rin dito. At ito, may gas station na rin. Kung magro-road trip kayo, marami na po ako mga nadaan ng mga gas station. Ayos to.
Obo, lupit! Tingnan nyo yung mga... Tingnan nyo yung nasa daanan natin. Ang daming mga puno ng nyug. Kahit sino mapapahinto dito. Ayan, ang dami mga nagtataasang mga puno ng nyug. Ito yung itsura ng kalsadahan nila dito sa may Apurawan, Aborlan, Palawan. Ang ganda, sarap mag road trip. Meron ako nakita ditong beach. Subukan kaya natin tignan dito. Tignan kaya natin. Oh, may kubo. Pwede kaya natin tignan dito. Katawan Beach. Tignan lang natin. Pagkalagpas ng mga coconut tree, ang ganda ng bahay, oh. Tignan natin, parang walang tao. Ay, may tao. Ganda, may mga kubo. Ang lupit. Tingnan nyo itong nakita natin, may beach. Hello sir, welcome sa Katawan Beach. Ang entrance po namin dito sir sa Katawan Beach ay 20 pesos. Tapos yung cottage namin, depende sa laki, 500 yung malaki, 300 yung maliit. Yung room namin may 500, may 700. Yung 700 na yun sir, overnight na po yun. Tinawag po ito sir na Katawan Beach sa salitang tribo, yung Tagbanwa. Kasi yung creek na yan, tawag nila dyan, Katawan. Yun, ang pinangalan ko dito sa beach namin, Katawan Beach. Ano po madalas ginagawa ng mga turista dito? Naliligo, overnight, natutulog sila dito. Tent, Pagka may tent, may bayad po ba yung tent? yung tent namin sir ay 50 pesos. Kung mayroon po kaming tent dyan sir, 50 pesos yung isang tent. Tapos kung walang tent, dito lang sila natutulog sa cottage. Dito sir sa Palawan, iba-ibang salita. Katulad dito sa Aborlan, ang tribo dito Tagbanwa. Yung sa Quezon naman, ang tribo nila doon Palawan. Sa Rizal, Taot Bato. Sa norte naman, halo-halo ang tribo, may Kuyunin, may Agutaynin, Cagayanin. Pero kapag nag-uusap kayo, ano talaga pinaka mother tongue ng Palawan? Ang mother talaga na pag-uusap dito, Tagalog. Ngayon dahil dito na po tayo inabutan ng pananghalian, pasado 12:00 na po ng tanghali. Ayan. Uminom muna po na tayo ng tubig. Ang sarap ng pwesto natin dito dahil bukod sa sariwa yung hangin, rinig na rinig po natin yung yung kaluskos or yung mga hambalos ng dagat dito sa may Dalampasigan. Nagpaluto na lamang po tayo dito ng pansit canton at itlog. Dahil pantawid gutom lamang po, napaka-perfect ng lugar na ito. Kung sakaling magagawin rin po kayo at wala kayong pagkain, pwede naman po kayong magpaluto. Katulad nito, napakasimple lamang po ng pananghalian natin. Pansit, kanin, itlog, unang subo po para sa inyo.
kahit ano sigurong pagkain, basta dito po kayo kumakain sa mismong Dalampasigan, eh sumasarap kahit pansit, kahit itlog, kahit simpleng tuyo o gulay, eh sumasarap po talaga. Lalong-lalo na ito. Kita nyo naman yung hangin, tingnan nyo, nakikisama yung panahon. Rinig natin yung mga alon dito. Napaka-the best. Simplihan lang natin. Di natin ang kailangang magarbo. Kita nyo naman, pansit, itlog, kanin. Kain po tayo. Lap trip lang yung nangyari dahil kakahanap natin na mapagkakapihan doon sa may likuran natin, yung mga coastal area, yung mga bundok. Yung mukhang mararating na ata natin yung pinaka-town proper ng Quezon, Palawan. Mukhang approaching na tayo in 1 kilometer. At dahil pasado alas 4 na rin po ng hapon, hindi ako nakapagpabilis kanina kasi basa po yung mga kalsada dun sa pinagdaanan natin. Ito na yung town proper nila, oh. Kakahanap ng kape. Nakarating tuloy tayo sa bayan. Ito itsura ng bayan nila. Pagdating nyo dito, may mga motor shop at may gasoline station. Caltex po yan. Ito na yun. Ito na yung pinaka bayan. Pinakabayan ng Quezon. At dahil pasado alas 4 na rin po ng hapon ay gagarahe na po tayo. Maghahanap na tayo dito sa mismong bayan ng Quezon, Palawan. Dito meron akong nakita. Ito pala yun. Ito tayo sa may Etchagues Pension House. Dahil hapon na po at hindi ko na mapapakita ng maayos yung mga pupuntahan natin, eh bukas na po natin ipagpapatuloy. Maaga po tayong gagarahe. Good morning, ito na po yung ating continuation ng ating ginagawang motorcycle adventure. Dito po tayo natulog sa Emily's Place sa mismong munisipalidad ng Quezon, Palawan. Dito na natin napagpasyang matulog dahil mahaba-haba yung naging biyahe natin. Bago natin ipagpatuloy ito yung ating biyahe, ipapasilip ko lamang po sa inyo ng mabilisan. Dahil mula po sa mismong parkingan, ito parkingan ng motor, eh nandito lamang po yung kwarto. Ipapasilip ko po sa inyo. Sa halagang 600 pesos na po yan, aircon na po yung matutuluyan nyo. May TV, may wifi, may maayos na CR. At kung ayaw nyo naman ng aircon, may fan room naman sila. Ayun, 400 pesos po itong mismong kwarto na to kapag hindi aircon. Tapos pwedeng maging aircon, 600 pesos lamang po. Kaya kung magagawi rin po kayo dito sa bayan ng Quezon, Palawan, eh pwede nyo pong may consider itong Emily's Place dahil meron silang pang double bed at pang may family room. Kung hindi ako nagkakamali, yung aircon ng family room is 1A, tapos 1-2 naman kapag fan room lang sa family room. At mula po dito sa tinulugan natin ay pagpapatuloy na po natin yung ating adventure. At para po umpisahan natin muli itong ating masayang paglalakbay na nandito na tayo sa Quezon, Palawan, eh ano pang hinihintay natin? Simulan na agad natin to, mga kapo. Pero bago natin puntahan yung susunod na destinasyon natin, ay kailangan po muna nating meron po. Nasa gilid po. Dito, sir. Sakto, may nakakilala sa atin dito. Hello po. May nakakilala sa atin dito. Sakto pala. Kala, sir. Sir. Dito lang po sa ano. Dito lang, Quezon. Kamusta po?
Ano pangalan niyo, sir? Herman, sir. Morning. Buti nakilala niyo po ako. Kita ko yung sa likod Ah, ganun ba? Akalain malit nga naman talaga ng Pilipinas. Tapos, Kasi dito ka na sa Palawan magra-rides gano'n talagang nakikita talaga ni... ito, sir. Sir, shout, ano pangalan niyo po? Herman Simron po. Herman at saka si sir? Eric. Sir, salamat po. Ingat. Ingat. Nakakatuwa dahil nasa Palawan na tayo at nag-iikot pa lamang po tayo. Thank you, kuya. Marami na pong nakakakilala sa atin. Nakakatuwa, nakakataba ng puso. Pero mabalik tayo, kailangan natin pumunta dito. Ito pala. Ito na tayo. Hi sir, good morning. Welcome po sa Bayan ng Quezon, Palawan. At isa sa pinagmamalaki po ng Bayan ng Quezon, ang Tabon Cave Complex na kung saan siya ay tinaguriang 50,000 years of Philippine prehistory in Southeast Asia. Bago po tayo makarating sa isa sa pinakamagandang destination or ecotourism po ng ating bayan, dapat po lahat ng turista dadaan po dito sa amin sa Tourism Office para po makapag-login, makapag-logbook at makuha po namin yung mga information na kailangan namin. Sa lahat po ng mga turistang bumibisita sa amin sa Bayan ng Quezon na pupunta sa iba't ibang destination, kailangan po namin makolektahan sila ng environmental fee which is cost 50 pesos for the Palawaños, the 100 for the domestic tourist and 200 for the international tourist. Ang Tabon Cave Complex po ay may sariling management pagdating po sa caves natin. Dapat po, dadaan sila dito sa tourism office. May 2 araw lang po na sarado ang caving. Pero yun po ay araw ng Monday and Wednesday. Open naman po sila para sa caving ng Tuesday, Thursday, Saturdays, and Sundays. Pero yun po ay 9 o'clock lang ng umaga at 1 o'clock lang po ng hapon. May kasama po kayong in-house guest provided po ng National Museum. And of course, ang pinaka-importante pong malaman ng lahat, kailangan po talagang mag-book yung mga tourists natin na gustong mapasok yung mga open para sa public yung mga caves. Dapat po nag-book sila ng caving nila dun po sa webpage ng National Museum 3 days prior po nung pag-akyat nila sa mga caves po. Narinig nyo naman kung paano yung magiging proseso at sistema kapag papasok kayo dito sa mismong pakay natin ngayon sa ating susunod na destinasyon. At ito po yung magiging sistema. Kailangan nyong magpa-book in advance 3 days ahead of time. Tapos nagmotor tayo mula doon sa mismong town ng Quezon, mga wala lang 5 minutes at kakanan po tayo dito sa may Tabon Cave Complex. Papasok na po ito. Mga 6 kilometers pa po yung motorin natin. Kulang-kulang 10 minutes pa po papunta sa mismong area kung saan tayo magla-log-in or kung saan tayo magsisimula mag-cave tour. Kaya tara, samahan nyo ako. Ipapakita ko muna sa inyo kung ano yung itsura ng pagdadaanan nyo bago natin marating yung jump off point. Grabe yung bulusok pababa, oh. Tignan nyo, oh. Rinig nyo ba yung engine roar? Yung engine brake? Bulusok, oh. Ayan, oh. Hanggang baba, oh, lalalala. Ito, nandito na. Nakikita ko na kung saan tayo pupasok. Ito po yun. Yung mga rock formation na yan. Kailangan nyo po magdahan-dahan dahil accident prone area po. Katulad yan. Maraming mga babala na accident prone area po itong kinalalagyan natin. Obvious naman siguro kung bakit. Pero dito sa may unahan, nandito yung jump off area. Buti na lamang talaga at hindi tayo
pumunta ng sobrang aga dahil yung gate ay nagbubukas po eksaktong alas 9 dahil yung cave tour natin ay magsisimula din po ng 9. Kaya kahit anong gawin yung pagpunta ng maaga dito, maghihintay pa rin po kayo. Pero kung galing naman po kayo sa malayo, kahit mga at least 30 minutes bago mag 9 nandito na kayo. Ayan, ito yung loob ng gate. Grabe. Natatandaan ko 2 years ago, nung unang attempt natin dito, hanggang doon lang tayo sa may gate na yun kasi nga sarado. Monday ata yun. Pero ngayon dito tayo sa may National Museum ata magpa-park. Ito, napakalinis ang kalsadahan nila. Dito tayo mga kapo. Wala akong idea kung paano magiging sistema. Dito tayo sa registration. Alright. So tara, pasok tayo dito sa mismong National Museum. Dito tayo magre-register. Magandang umaga. Welcome sa National Museum of the Philippines, Tabon Cave Complex and Lipuon Point. Ang Tabon Cave Complex ay lungos ng mga kuweba dito sa Lipuon Point. Noong 1962, pumunta dito si Robert Fox dahil ang una niyang inaaral dito sa Palawan ay yung mga katutubong Tagbanwa. Then, nung mga 1960s, napunta naman yung atensyon niya sa mga Palawan. Isang grupo rin ng etnolinguistikong katutubo dito sa Palawan. Hanggang na-divert siya dito sa isang, yan na yung Lipuon Point. At nung unang pagdating niya doon sa first cave na tinatawag natin ngayon Liang Cave, nakita niya yung mga fragments ng mga jars na may mga buto. And so napasabi pa siya ng time na yon, I hit a jackpot. Hindi siya nangangahulugan na nakahit ng jackpot tungkol sa mga ginto ha, pero yung tinutukoy dito ay nahit niya yung jackpot pagdating sa kayamanan, pagdating sa archaeological at historical. At doon na nadiskubre si Tabon Cave, yung mga labi ng pinakamatandang tao sa Pilipinas, yung Homo sapiens sapiens. So dyan na natagpuan yung mga labi niya, yung mga fossilized na mga buto. Noong 1972, dineclare ito as a Site Museum Reservation under the Presidential Proclamation number 996. Sa mga nagnanais na pumunta sa National Museum of the Philippines, Tabon Cave Complex and Lipuon Point, open ito daily from 9 a.m. to 5 p.m. Pero yung last admission natin ay 4:30 p.m. So daily yan, pero meron tayong dalawang tours na po pwede nating ipabook. Ano yon? First, museum galleries natin. So, po pwede natin ipabook. Meron tayong mga time slots ng guided tour, 9 a.m., 11 a.m., 1 p.m., and 2:30 p.m. Kailangan nating ipabook yan sa page or sa email natin. So, yung page natin, National Museum of the Philippines, Tabon Cave Complex. Yung email natin is taboncaves@nationalmuseum.gov.ph. Yung Tabon Caves tour natin, pinapabook din siya, pero ang kailangan natin 3 days din in advance. Bakit 3 days in advance? So that the visitors can have time para makapag-prepare. Kasi yung hike natin is medyo challenging. Prior, ina-assign natin ang mga museum guides because we have limited guides na mag-a-assist doon sa Tabon Caves Tour. Ang schedule niyan ay Tuesday, Thursday, Saturday, and Sunday, only at 9 a.m. and 1 p.m. So pagkatapos natin mag-orientation at ipasa yung mga papeles natin, dito ay magsisimula na tayong maglakad sa tinatawag nilang Tawa-Tawa Boardwalk. Ngayon, 1-point-something kilometers to. At ito yung pinakamahabang boardwalk sa buong Palawan po. Lie about it, but it's not gonna change a thing. Maybe you'll try to hide it. Pull down the curtain where the light comes in. Baby, we walked this road so many times before, but We have more than 200 caves. Open yung ating mga kuweba. Siyam yung available na po pwede nating ma-explore. For the past decades, hindi pa siya ma-access by land. Wala pang kalsada noon, simula nung kay Dr. Robert Fox. Ginagamit nilang pamaraan para makarating sa Tabon Caves ay sa pamamagitan ng bangka. Pero ngayon, dahil may boardwalk na tayo, madali na siyang ma-access. So may kalsada na ngayon, boardwalk, 1.03 kilometer. Makakapag-start na tayo ng Tabon Caves Tour from the first cave. I can tell the ending
where it begins. Ang pangalan ng Tawa-Tawa mula dahil sa kwento ng mga lolo at lula ko na yan daw dati, ang lugar na yan ay maraming puno ng tawa. Isa po siyang uri ng kahoy na straight po yan siya mula puno hanggang dulo. Ginagamit po yan siya pang bahay po. Tawa po ang tawag. Kung kaya't ang lugar na yan, yung Tawa-Tawa ay tinawag na Tawa-Tawa. All I know is I've been around, I've seen it before. Baby, I know this show. Kaakibat ng pagpasok natin dito sa mismong Tabon Cave, bukod kay Kuya, ano pangalan niyo po? Julius po. Kay Kuya Julius, ang ating guide, meron talaga tayong kasamang nurse. Ano pong pangalan niyo po? Juni po. Sir, bakit kailangan may mga nurse? Kasi sa pag-hike natin, hindi rin po kasi ganoon siya kadali. Mayroon kasi tayong mga cases na nabibigla sa pag-akyat kasi mataas din talaga siya at matarik. Ngayon, para at least maging ready at matulungan kagad natin kung sakaling may mga cases sa taas na nahihilo, nahirapan maghinga, at least may nurse kagad tayong kasama. At dahil ngayong mga sandali, tayo lamang po yung papasok dito sa mismong Tabon Cave, sila po yung mga makakasama natin. At pinagdadaanan natin yung Tawa-Tawa Boardwalk, yung pinakamahabang boardwalk dito sa Palawan. I don't wanna waste my time now, 'cause this is where I come in. I can tell the ending from where it begins. All I know. Dito na po magsisimula dahil pagkatapos natin pagdaanan yung napakahabang boardwalk na yun. Ito na po yung isa sa siyam na cave na papasukin natin na tinatawag na Liang Cave. Sa siyam na kuweba, ang unang cave na mapapasok ay yung Liang. Si Liang ay yung kuweba na nasa dulo ng boardwalk. So isa rin siyang burial cave. Yan yung unang nakita nila Dr. Robert Fox nga na napasabi siya na I hit a jackpot. Kasi doon pa lang sa place na yun, nakita niya, uy, may mga banga. So pinagdaanan natin yung Liang, tapos aakyat na po. Dito na magsisimula yung akyatan natin. Tapos meron na ulit liwanag. Akyatin pa to. Tara. Hindi ko ine-expect na may ganito pa palang mga trekking activities. Pero buti na lang, nagsapatos tayo. Dahil bala ko sanang mag-sandals, pero buti na lang talaga trek shoes yung gamit natin ngayon. Paakyat pa lamang tayo dito. Andun sa taas yung Tabon Cave. So pagkatapos natin pagdaanan yung 100 steps na paakyat, ito na yung Tabon Cave. Pagkatapos natin ng Liang Cave, yun na yung Tabon Cave. Yung Tabon Cave, yun na siya yung kuweba kung bakit pinangalanan mismo itong complex ng Tabon Cave. So galing din siya sa ibon, yung pangalan ng Tabon Cave ay galing sa ibong Tabon. Yun yung tawag ng mga lokal dito. Siya ay si Megapodius cumingi o the Philippine Scrub Fowl. Dahil yung ibon na ito, napansin ni Robert Fox na nangingitlog siya sa pamamagitan ng pagbabaon ng itlog niya sa lupa. Tinatabunan niya. As for the Tabon Caves, meron kasi tayong mga 3 considered as national cultural treasures na fossilized bones. So meron tayo yung pinakabata, si Tabon Skullcap, 16,500 yung edad niya before present. Si Mandible ay 31,000 before present. At yung pinakamatanda ay 47,000 before present. According sa mga researches, it has been used for perhaps more than 50,000 years before present. Ngayon pagkatapos nating lagpasan yung Tabon Cave, akit naman tayo patungo sa susunod na kuweba. So dito daw, ito yung kuweba na kung saan nagaganap yung mga paggagamot, yung shaman sa English. Kung sa Tagalog babaylan. Dito naman po sa Palawan tinatawag nilang
Babalyan. Nandito po sa may itaas. After the Tabon Cave, susunod dyan ay ang Diwata Cave. Si Diwata Cave, siya yung pinakamataas na kuweba na ma-access throughout the tour. Parang ito na rin siya yung nagsilbing wishing cave sa complex kasi dati, ang mga nakuhang jars dito ay mga ritual jars. Tinawag siyang diwata because of the pagdiwata, ritual ceremony ng ating mga katutubo kung saan ginagawa ito kapag may mga special event, humihingi halimbawa ng paggaling ng mga kamag-anak mula sa karamdaman. Gayon din kapag nagkakaroon ng mga parang Thanksgiving. Yung mga ritual jars na nakuha doon, parang nakasanayan na ito ngayong kuweba na ito, kapag may hihilingin ka, parang na-transfer siya. Local and current practice. Parang nakasanayan ng mga bisita na siya yung nilalagyan ng mga coin as form of their prayers. Yung pang-apat natin ay yung Igang Cave. So yung Igang Cave natin galing sa local word na whitestone, limestone. Pagpasok natin doon, nandiyan sa kanya yung magagandang form ng stalactites, yung mga draperies. Makita rin natin doon yung tubig na natrap doon sa mga rim dam stones. Pagkatapos po natin pagdaanan yung Liang Cave, Tabon Cave, Diwata Cave at yung Igang Cave, ito na po yung parte ng trail paakyat kung saan papunta na tayo sa ikalimang kuweba natin at yung pinakamataas na cave dito sa may Tabon Complex. Buti na lamang talaga na yung dadaanan or yung trail dito, bukod sa may semento o sementado na, meron pong handrail, bakal na handrail kung saan pwede kayong humawak dito habang paakyat. Medyo may katarikan to. At dahil kala nyo madilim, partida, alas 11 pa lamang po ng umaga, gumagamit na po ako ng ilaw kasi sa sobrang kapal ng mga punot halaman po dito, nag-aani mo, akala mo padilim na po. Panglima natin, aakyat tayo doon sa Manunggul Cave. But technically, yung Manunggul Cave, hindi natin siya ma-access sa taas. Makikita lang natin yung opening niya kasi kailangan pa ng mga ilang meters na rappelling para maakyat yon. Doon nakuha yung pamosong Manunggul jar. Ngayon dahil hindi natin pwedeng akyatin yung pinakaloob ng Manunggul Cave kung saan natagpuan yung pinakabanga, yung pinaka-treasure natagpuan dito sa mismong Tabon Cave. Patungo na po tayo sa ika-6 at ika-7. Dito po tayo dadaan, tapos pagpabalik, dito naman po. Pero dito muna tayo. Ilang minuto lamang matapos natin madaanan yung Manunggul Cave, ito na po yung pinakamalaking kuweba o pinakamagandang kuweba na makikita natin sa mismong mga cave exploration natin. Tara, baba tayo dito. May mahahawakan naman po kayo dito. Then after nyan, yung Sarang Cave. Sarang Cave galing sa local word na ibon. Meron kasi tinatawag tayong sarang lumot dito, Pacific swallow. Doon galing yung pangalan niya. Then after the sarang, meron tayong sarang fissure. Parang part ng sarang cave, kasi malaki yung sarang cave, sarang fissure. So yun yung pang-7.
Yung panghuli, yung Decalan Cave. Siya yung nagsisilbing exit point ng Tabon Caves Tour. Ito ay ipinangalan mula kay Victor Decalan. Siya yung naging OIC after ng excavation nila Dr. Robert Fox dito sa complex. Pagkatapos po natin mag-explore doon sa mismong loob ng Tabon Cave at malaman natin yung totoong kwento na maraming mga nadiskubre mga bagay sa loob ng mismong kuweba na yon. At hindi ako magtataka na hirangin yon na UNESCO World Heritage Site sa mga susunod na taon. At kung inaakala nyo na tapos na po yung ating adventure, pues nagkakamali po kayo dahil mula doon sa may town proper ng Quezon, Palawan ay nagmotor tayo ng mahigit 30 minutes papunta dito sa may parte ng Aramay 1. Hindi ako nagkakamali, correct nyo na lamang po ako dahil hindi pa po tapos yung ating adventure. Meron tayong gagawin ngayong araw at maya maya ipapakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi ko sa inyo. Kakana na tayo dito. Sakto pala, nandito na tayo. Nandito tayo sa Paro-Parong Bughaw Eco Farm. Dito tayo. Ngayon dito yung jump off area natin. Wow, tingnan nyo tong resort na nakita natin dito. Dito tayo sa may unahan. Alright. Bah, ayos to ha. At ngayon mula po dito sa mismong Paro-Parong Bughaw, ito po yung magiging jump off namin dahil mag-island hopping po tayo. Ngayon pagkatapos natin mag-ayos ng mga gamit, ito na yun dahil hindi pa po tapos yung ating adventure at dahil nandito tayo sa may Quezon, Palawan at napag-alaman natin na may mga island tour sila. Ito, mag-island tour tayo ngayon. Sasakay po tayo ng bangka. Pero hindi lang yun dahil, teka lang, umaalog yung bangka. Yung makakasama natin mag-island tour ay ang nag-iisang si Queen P. Hello mga Mima! Ayan, isang pagpalang araw po sa ating lahat at samahan nyo kami mga Mima sa aming pupuntahang mga isla dito sa lalawigan ng Palawan sa bayan ng Quezon mga Mima. Kasalukuyan na po tayong naglalakbay lula nitong bangka patungo sa mga isla dito sa may Quezon, Palawan. Pero kasama po natin si Queen P, yung isa sa mga sikat na taga dito sa Quezon, Palawan. Sobrang saya kasi sa tinagal-tagal kong nabubuhay dito sa mundo niya. Ngayon ko lang mapupuntahan yung mga isla dito sa bayan ng Quezon. So, sobrang excited. Sobra talaga. Kaya maraming salamat, Sir Capo! Akalain mo nga naman nakikisama po yung panahon ngayon dahil nung mga nakarang araw po sunod-sunod po yung mga malalakas na bagyo at mga masasamang panahon dito sa Palawan. Pero kita nyo naman, maganda po yung sikat ng araw, pati po yung karagatan parang natutulog na mantika na halos walang kaalon-alon. Tignan nyo, ang ganda.
Pagkatapos ng halos wala lang 30 minuto, tatapak na po tayo. Unang isla pa lamang, ito na yung pinakasikat. Alright! Ito na yung isla ng Nasirek. Hello sir, welcome po dito sa Barangay Isugod, Quezon, Palawan. Ito po yung Nasirek Island. Tinatawag po itong Nasirek Island kasi po ay meron po tayong bato dyan na parang palikpik ng pating. Dito po sa buong Quezon, ito pong Nasirek Island, ito po yung pinakasikat na isla dito. Minsan po dito sa isla, tuwing palaki po yung buwan, meron po talagang nangingitlog dito ng mga pawikan. Dito sir, may pamahiin kami dito. Pag pupunta po kayo dito sa Nasirek, kailangan wag po tayong maingay para yung isla po ay tatanggap sa atin ng kalmada po siya, na hindi siya maging maramot sa atin para tayo po'y makadaong dito ng matiwasay po. Pag masamang panahon po, yun, hindi na talaga po yun siya. I guess we all knew from the start. Narinig nyo naman po kung bakit tinawag na Nasirek itong mismong isla na ito. Ayon kay tatay, itong mismong parang hugis yung nasa likod ng isang pating. Ayan, hugis, ano nga ba yung nasa likod niya, yung parang patusok niya, i-correct nyo na lamang po ako kung anong tawag kong palikpik ba yun. Yung patulis sa mismong likod ng pating. Ayan po yung mismong rock formation na nasa ating likuran. At hindi lang po ito basta isla dahil we are so lucky at nakikisama po yung panahon. Dahil hindi nga daw po makukompleto yung pagpunta natin dito sa may Quezon, Palawan. Lalong-lalo na kung mag-island hopping kayo kapag hindi nyo to napuntahan. At napansin ko po agad, pagkatapak natin dito sa isla ng Nasirek, pagtapak po natin, lumulubog agad tayo. Ganun po kalus o parang talagang malambot yung mga buhangin. Kaya hindi po katakataka na marami pong mga nagpupunta dito, mga pawikan para mangitlog. Hindi pa ata season ngayon, pero at least nakapunta tayo. Ayan, kita nyo pati yung puno na nakikita nyo sa ating likuran, may kwento rin po. Kaya napakaganda, pwede nyo itong puntahan, pwede kayong maligo, napakalinis ng tubig, ang ganda ng buhangin, at ang ganda po ng isla. Dito po sa Nasirek Island, dalawa lang po yung niyog. Ang nagtanim po niyan ay si Kaloy na Antonio. Marami siyang tinanim dito, yan lang po ang iwan. Dito po sa Nasirek, marami na po ang nagtanim ng mga punong kahoy ng niyog. Dalawa lang talaga ang natitira kasi sa sobrang lakas ng alon tuwing may bagyo, tuwing December. Malaki talaga ang alon, kaya yung dalawa na lang talaga ang pinaka matibay na natitira dito. These are the days my heart goes numb. My heart goes numb. At para magkaroon kayo ng ideya kung gaano ka gaganda yung buhangin, ayan, loose po yung buhangin nila dito. May shell, may mga buhangin, halos halo-halo na. Alam niyo yung parang maliliit na bilog-bilog. Ito yung itsura ng buhangin nila dito. Kaya naman pala paborito ng mga pawikan dito mangitlog. Ito yung klase o ito yung kalidad ng buhangin dito. Kada tapak mo, siguradong lulubog po yung mga paa ninyo sa sobrang lambot ng buhangin. Ayan o, kita nyo yan. Halos na solo natin itong mismong isla na ito at talagang we are so thankful dahil napuntahan natin ito. Ito yung isa sa mga ipinagmamalaki ng Quezon, Palawan, ang tinatawag na Isla ng Nasirek. Dahil pwedeng makaakyat sa pinakatuktok ng mismong rock formation ng Nasirek, pwede pong umakyat, tatay? Pwede. Tara, subukan nating silipin yung pinaka-peak. I told you I'm not yours anymore. No, I'm not yours. So why you? Kailangan pala dito. Ayan, aakyat tayo dito. So may mga hawakan naman tayo dito. Aray ko. Ito na, saglit lang pala. Wala lang 1 minuto. Aray ko. Ito na agad. Ito na yung... meron pa. Woo! Ito na yung tuktok. Grabe, mas kita pala natin dito yung buong isla ng Nasirek. That you are not the one for me. Let go.
Pagkatapos po natin dun sa may isla ng Nasirik, hindi pa po tayo tapos dahil meron pang 2 isla na ating pupuntahan. Pagkalipas lang halos ng wala lang 15 minuto, ito na yung pangalawang isla. Ito na yung isla ng Mansaluyan. Ngayon kapag dating nyo dito sa mismong isla ng Mansaluyan, halos masosolo nyo talaga dito. Virgin pa po yung isla at pare-parehas lang din po yung kalidad ng buhangin. Katulad dun sa may Nasirik Island, halos parang magkahalo po yung puti at kulay brown na nagiging golden brown kapag nasinagan ng araw. At mula din po dito sa mismong isla, tanaw din po natin itong nakikita nyong isla na kalapit lamang na tinatawag na Tamlangon Island. At mula po dito, pakiramdam ko summer na summer pa rin po. Isipin nyo, doon pa lamang sa may Nasirik at dito sa mismong Mansaluyan, grabe. Marami pa talaga mga isla dito sa Palawan, lalong-lalo na dito sa Pilipinas, yung mga nagagandahan. Katulad nito, pag pupunta po kayo dito, kanya-kanyang baon po ng pagkain, ng tubig. At sigurado ako kapag weekend, Sabado o Linggo o kaya mga holiday season, dinadagsa po ito ng mga turista dahil ando lamang po yung Nasirik, ito pang isla ng Mansaluyan. Talagang sigurado akong marami pong mga turist. At yung mga basurang dala-dala nyo po, dali nyo rin po pabalik kung saan kayo nanggaling dahil wala po kayong ibang gagawin dito kundi maligo. Yan, ang ganda ng tanawin, ang ganda ng dagat nila dito at mag-family bonding. Isa lamang po ito sa mga isla na pwede nyong bisitahin kapag nagawi po kayo dito sa Quezon, Palawan. At Paru-Parong Bughaw, we have actually classified this into 2 types. So our tour package 1, that would be those who are already staying with us. Basically, here at the resort, this is the starting point. It's around 4 different islands that they will go and visit. And of course, there will be some sort of rebates if in case the weather won't allow them to visit, the 4 islands we promised. The tour, so we say this is really exclusive. So ang pricing namin, we start as a couple. So here we charge. So the 4 islands, the stop in the floating cottage, their towels. So that for 2 people, we say 2,700. And then you have 4 packs, we have 3,600, 6 packs, 4,500, 10 packs, 6,000 plus. It's perfectly customizable. It can be for a surprise event, for birthday, for engagement. We are happy to present this, to launch this very soon. Kung iniisip nyo, tapos na yung island hopping natin, pues nagkakamali kayo dahil 15 minuto mula dun sa may pangalawang isla, nandito tayo kakain. Dahil dito, malapit na po yung tinatawag nilang Double Island. And then the final stop is at the floating cottage. So Paru-Parong Bughaw has a floating cottage. It's exclusive. And this is also where they will be met to receive their pack lunch. So we offer, as part of the package as well, we offer them 3 different options. And also like Boodle Fight. It's our own version. It's a mini one, depending on the number of people. Dahil dito na po kami naabutan ni Mima, ni Queen P sa mismong floating cottages,
sa mismong tapat ng Double Island ang tinatawag nila. Kaya naman pala Double Island, yung mismong isla halos parang pinagbiak, halos kambal na isla dito na po tayo magtatanghalian sa mismong floating cottages. So, kamusta yung pagkain? May seafood at yung kakaiba yung rice nila. Ngayon ito mismong island tour packages natin ay pwede nyo rin pong ma-avail at kasama pwede kayo magpa-arrange ng lunch food sa mismong floating cottages. Katulad namin ni Queen P, ayan, sa mismong contact nyo lamang po yung paru-parong bughaw. Ayan, kakaiba yung rice nila dito. Papakita ko sa inyo. Color blue talaga. Ayan, no. Color blue. Tapos, ito mayroon pang crabs, oh. Mukhang salt and pepper crab. Ayan, tignan nyo. Ngayon, habang nandito pa tayo sa may floating cottages, chichibog muna kami ni Mima. Kain po tayo. Unang subo po para sa inyo. Actually, kumain na ako kanina. Naway nagustuhan niyo po yung ating ginawang paglalakbay mula po sa may Napsan, Puerto Princesa hanggang narating natin itong bayan ng Quezon, Palawan. At kung mahilig po kayo sa mga ganitong klaseng travel adventure, ay baka naman po pwede ako makahingi ng isang subscribe mula po sa inyo. Napakalaking tulong ng isang subscribe ninyo sa ating munting channel. At para lagi na din po kayong updated kapag nag-post ako ng mga bagong adventure dito sa YouTube. At katulad pa rin po ng dati, hindi pa po dito nagtatapos dahil marami pa po tayong mga pupuntahang mga malalayong lugar at mga tagong paraiso, hindi lamang po dito sa Palawan, kundi sa buong Pilipinas.